O yan na, uh, mapagpalang araw mga idol Loshon Bisaya sa uh, Mindanao Danau At sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa ating mga business at sa mga kapapi mapagpalang araw sa inyong lahat sa manpanic ng mundo. Ako po muli si Taong Gala at sa araw nito mga idol. Bigyan natin ng reaction video itong uh, kaganapan ni Jonathan. Marami po kasi sa akin ang nagpipilit kung ano po ang aking pananaw dito dahil nga po nakita natin ano po a uh, may mga lumabas po ng mga video. Tatlong video actually ang lumabas. Uh, mula po nung uh, sila ka-business ay nagpunta ng Tor. Marami ding mga komento sa comment section ano, na talagang uh, ipinupukol kila ka-business. At ito po ang ating uh, sasagutin. Tandaan, uh, ang atin lamang po ay ilan sa mga paglilinaw at sagutin natin ano po yung ilan po sa mga ipinupukol na isyo sa ka-business. Hindi po tayo nagpaparatang pero ang sa atin lang po ay paglilinaw. Sana po ay buksan lamang natin ang ating isipan at tapusin ninyo hanggang sa dulo para po naman makuha ang aking punto de vista at nang malaman ninyo kung ano nga po ba ang aking sasabihin. Okay. Ito pong mga nagdaang araw, mapansin po natin, bago umalis sila ka-business, patungo po doon sa kanilang tour, ay pinuntahan mismo ni ka-business itong sila Jonathan doon sa site. At uh, nakita na po natin mga idol, uh, talagang umiyak nga si Nanay Marita nung makita itong si ka-business. At sinabi ni kabusiness na hindi nila pababayaan sila. Nanay, isa sa ayos nila ito. Ang sumunod na eksena, bumiyahin na sila Kabisnes. Wala nang vlog kila uh, Jonathan. At ang uh, lumabas naman ng mga vlog ay dito naman sa kabila. Ano po, kung saan tatlo, di ba? Tatlong mga vlogger ang nag-vlog sa kanila. Uh, tatlo silang uh, nag-vlog. Kasama na po doon yung isa sa ano na yung nagbigay din ng saloobin kay ka-business, no. So tatlo sila. Uh, ngayon, sa tatlong vlog na ito, nagbasa buma, nagbasa ako, no. Nagtingin uh, ako sa comment section. May mga comment section na lumalabas na, di ko mano na, uh, ayan, uh, mabuti pa sila. Kasi inasikaso si Jonathan, may mga nagsasabi din na inasikaso ni Kabisnes or inuna ni ka-business ang kapatuan doon sa kanyang pagtatravel kaysa sa pagtulong ila nanay. Una po mga idol, ganito po. Nagkataon lang talaga na itong sitwasyon ni Jonathan na kanyang naranasan sa ngayon ay paalis na sila ka business at mayroon pong schedule. Yung pong pagtorn na Kabisnes ay matagal naman pong nakaplano yan. One year ago, at talagang every year nagta-travel sila. Nagkataon lang na itong paalis na sila dito naman sumalpak ang problema ni Jonathan. Pero ang tanong na ipinupukol sa kanila, pinabayaan daw di umano si Jonathan. So doon sa mga tulong na ipinaabot ng mga vlogger, kapatid nating vlogger, maraming pumupuri sa kanila. At least kahit papano daw ay tinutulungan, ito daw ang ganitong pagtulong. Pero kung ating uh, titignan, nagkulang nga ba sila ka business para sa tulong kaya uh, kay Jonathan? Hindi nga ba nabigyan ng tulong si Jonathan? Ngayon, ito po ang ating uh, pinupunto. Hindi po ako nagsasalita nung una kasi mahirap pong magsalita na walang prueba. Pero nung nagsalita na po si Wakiwa at nagsalita na po si Kabusiness and in Papadins, doon natin napagtanto na bago umalis sila ka-business patungo sa Tor, isinaayos na nila ang programa para kay Nanay, para kay Nanay Marita. Kinuntak na nila ang uh, opisina ng barangay at DSWD para dalhin sa institusyon si Nanay Marita. Siyempre, nakapokus ang uh, mindset ni ka-business doon sa Tor dahil gaganapin. Uh, panatag panatak na siya dahil isinayos naman ang kanyang, uh, ang sitwasyon nila Jonathan bago siya umalis. Kaya nga lang, mga idol, hindi ito na video. Di po ba hindi natin nakita? Yun yung sinasabi natin na mahirap magbitaw tayo ng salita sa mga pagkakataon dahil mayroong mga sitwasyon na hindi natin nakikita. May mga sitwasyon na hindi nakikita sa kamera kung ano nga ba ang naging ginap. So ang mangyayari ngayon, ang lahat ng nakikita sa kamera ng mga ginagawa ng mga charity vloggers patungkol kay Jonathan, yan ang nagiging good. At sa kabilang banda, nagiging bad sila ka-business dahil wala namang nakitang tinulungan. So maging klarado ito. Pero doon uh, sa usaping pagtulong, doon natin puntuhin. Sino nga ba ang mayroong solidong programa, mayroong pang long term? Actually mga idol, kung titingnan natin, sa usapin pagtulong, hindi ko sinasabing hindi tumulo. T tumutulong itong mga vlogger, sila itong tatlo. May nagbibigay sila kay Jonathan eh. Di huma. Pero yan po ay temporary lang. Dahil sinasabi nga naman nila, wala silang, uh, wala silang ibang maitutulong. Ano po? ang hindi lang dito maganda dahil sa nakikita na ito tinutulungan habang pinapakita ang video nito na lalo namang dinidein sila ka business na nagiging masama dahil wala silang ginagawa pero ang hindi natin alam isinaayos sila sa jang maligalig lang si Jonathan sa jang maligalig lang nakakapagtaka nga kasi di huma tatlong lumabas na vlog sa iba't ibang vlogger sa tatlo na yan Sorry to say, pero kung, kung i-assist ko, parang sasabihin ko, napag-usapan ba nilang tatlo na, o oh, ikaw naman, ikaw naman, di ho ba? Doon sa usapin na sino yung mayroon uh, long-term program. Ito po, si Kabisnis po ang may long-term program. Bakit? Una, e program niya na sinanay dalhin sa institusyon. Okay. Tanong, Di ba na blog yan? Mayroon, mayroong gumawa niya na pilinano niyang i-coordinate sa DSWD. Di po ba? Okay, oo, mayroon. Totoo. Na narinig ko yan at kilala niyo Di po ba? Pero, si ka-business, ang ginawa niya, long-term program para sa dalawa. Kasi hindi naman pwedeng dalhin sa institusyon si nanay na siya lang. Ano naman ang mangyayari kay Jonathan? Dapat kung bibigyan mo ng intervention, itong si nanay, mayroon ka rin i-insert na intervention kay Jonathan kasi si Jonathan mapapariwara. Mag-iikot ito. Magiging langan, laman pa rin ng lansangan at hindi natin alam kung ano ang magiging buhay niya. Di po ba? So si K-Business, ang kanyang programang ginawa para kay Nanay Marita habang idadala o nandoon sa institusyon na kalagak si Nanay Marita, si Jonathan naman, kukunin nila sa kabisnes, sasahuran. Isa sa ayos. ia apply ang kanyang pagkatao kahil napakababa ng kanyang moral. So yun yung programang ginagawa natin. Marahil mga idol, di lang talaga naiintindihan ng ilang mga kritiko itong ginagawa ni Kabisnes. Kasi una, dapat maunawaan natin na hindi lang naman sila Jonathan ang tinutulungan. Hindi rin lang si Jonathan ang sakop ng programa ng ka-business. Kaya po hindi natin na sentro na sabihin, uy ito kasi, syempre, nag-travel nga sila o dinuwala sa eksena si Jonathan. Akala natin pinabayaan pero hindi natin alam bago naman pala umalis ay talaga namang isinaayos. Di po ba? So anong aral ang makukuha natin dito sa mga ganitong klaseng sitwasyon? Una mga idol, Bilang mga kasapi o nandito tayo sa social media, minsan mainam pa rin noon yung tinatawag na think before you click. Yung pag-iisipan mo muna bago mo i-click. -ano, kasi alam mo nyo, pag-clinic nyo na yan at nabasa na po ng tao yung komento natin, wala na po yun eh. Di na po mababawi yun. <laughs> nabasa na po at ang magiging uh, pananaw nila is yung sinulat mo. Pero ang katotohanan pala, may mali kasi ang reaction mo ay nagbase ka lang sa nakita mo. Hindi mo pina, pinalalim yung reaction mo doon sa ano nga ba ang posibleng nangyari bago umalis sila ka business. So, ibig sabihin, kung magre-reaction, magre-react tayo sa comment section ng ganito, magiging sampal din sa atin. Kaya nga lang sinasabi ko, talo talaga kami. Kasi kami, nakikita ninyo, nagsasalita kami, Ikayo kayo, nagko-comment nagko lang kayo sa sa comment section hindi namin nakikita eh. Yung iba minsan wala pang mga ulo, wala pang mga wala pang mga mukha. O oh, si. Kaya minsan matapang silang mag-comment kasi hindi naman sila nakikilala, pero take note. Ang comment na ginagawa mo 'yo ay reflection niya ng pagkatao mo. Reflection niya ng pagkatao niyo. So dito mga idol, una uh, sana, no? Sana ganun. Una, sa sitwasyon o sa naging uh, kwento ni Jonathan, maging aral sana sa atin na dapat lagi natin binabalansi ang lahat ng pagkakataon. Lagi natin binabalansi ang lahat ng sitwasyon. Lagi natin binabalansi ang lahat ng mga nakikita natin dahil may mga aksyon na hindi nakikita sa loob ng kamera pero konektado doon sa mga naunang aksyon. At kung magbabase lang tayo sa nakikita ng ating mata, sasablay ang ating komento Ngayon, napagtanto natin, ang may sulidong programa ay si Kabisnes. Papano natin mababawi? Papano ninyo mababawi yung mga komentong inilagak na ninyo na talagang na, sila ka-business, pinabayaan sila Nanay Marita, sila Jonathan. Sila ka-business, inuna ang kanilang pag, uh, pagtuturo. Paano ba mawiin yun? Babawiin pa ba natin yun? Naisulat na. <laughs> o, di ba? Kaya minsan, maging responsable tayo. Hindi naman masama ang pagtulong. Okay lang yan. Hindi naman masama ang pagtulong. Di po ba? Kung nakatulong sila din, okay po yun. Walang problema po yun. Kanya nga lang po, sana naman sa pagtulong na ito, hindi po naman may mga taong nadidihado dahil ang lumilitaw itong pagtulong na kung titingnan lamang, kuritas lamang yan doon sa problema ni Jonathan. Pero itinataas at pinupuri ng garamihan. Samantala, may pagtulong tayong nakaambang na kung saan long-term program para kay Jonathan, pero dahil sa hindi nakita sa pag-vlog, masama pa silang ka-business. Ang buhay nga na Sana sa ating sa mga idol, sa mga ganitong taon, be a responsible. Number one, be a responsible commentor. Kung nagko-comment tayo, maging mapanuri. Hindi lahat ng nakikita ng ating mga mata ay sakto sa mga pangyayari o buong pangyayaring naganap nang kasalukuyan. Dahil limitado ang galaw ng kamera, kung saan lang ang anggulong sakop niya, yan lang pong makikita ninyo. Paano naman po yung nasa likod ng kamera na hindi nakikita? Yung behind the scene na hindi natin alam. Yung mga pangyayari na nagawa, naganap, pero hindi na ipalabas. Yun yung missing link. Kaya minsan, mahirap magsalita hanggat hindi natin natatapos ang kwento. Bagamat ganoon pa man, malaki ang aral nitong kwento ni Jonathan para sa atin. Bilang, bilang isang social media uh, influencer, bilang isang komentor, kapag nagko-comment tayo, bilang isang followers, alam nyo, sa totoo lang, minsan lang kasi, ang isang nakakasira sa relasyon, ay yung lagi nating kinukumpara ang isang tao sa isang tao. Dahil kapag nagkumpara tayo ng isang tao sa isang tao, maniwala po kayo. Meron kayong ibababa at meron kayong itataas. Para sa akin lang, ano? Para sa akin, ang masaklap dito, ang naikukumpara natin, yung mga gawang tila pansamantala lamang kaysa sa mga gawang pangmahaba ang programa para maiahon ang isang tao. Kayo mga idol, ano po ang pananaw niyo? Ako po si Taong Gala. And please do ko ni Kabusiness Official. Kabusiness Family, Papa Dens, and Taong Gala. Sama na rin po ninyo mga idol, ang tatlong kagwang, kagwang bay, kagwang entoy, at kagwang buknoy. Ang ating mga uh, reactors ng Kabusiness, mga idol. Isama na po natin, uh, uh, Analisa Reality Vlog, Anime uh, Reactors TV, Katangay PLC, andyan po si Kalingap Torak, Ma'am um, Channel and Alvin Demix Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Mapagpalang araw. Sa so, mga business sa ah, mga po, po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabusiness official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness. Ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.